ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago! And Tita Tanya Chinita. Apat po sila na pinagsabay-sabay ko. Onti naman yan. Ang dami-daming patla. Sa akin 100 eh. Feel good morning, Uncle and Tita. Isa rin po ako sa mga suki niyong listener
at nanonood sa live nyo, sa radyo, at kung saan pa man, sa programang Mga katas ng nakalipas. itago nyo na lang ako sa pangalang Danilo or Dan for short. Sulat na sulat, tas tatago. Isa po akong engineer at aminadong certified playboy. Babaero. Ba't yung ba nangingialam dyan? Siyempre. Programa ko to, ikaw nga yung sampid dito eh. Hindi ko na po mabilang kung ilan na lahat ang mga babaeng dumaan sa aking mga kamay. Pero ang pinaka tumatak po sa akin, call and tits, ay walang iba kundi si Irish. Nakilala ko po siya sa isang okasyon. Simple pero maganda siya, mabait, at napaka-inosente. Yun yung gusto ko I can relate. Ay! Nagigialam eh. Niligawan ko po siya. Pero hindi ko na alam kung pang ilan siya sa akin. Basta ang alam ko po, ako ang una niyang boyfriend. 25 ako noon habang 23 po si Irish. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hindi. Upo ka lang dyan. Di mo ba nagustuhan to dito? Bakit kinakabahan ka? Palibhasa, sanay ka na. Anong sanay? Ngayon nga lang ako nag-check-in sa hotel na to. Kahit alam na alam mo, yung pipindutin sa operator. Usually, Mm. ano bang gusto mong order? Kain muna tayo. Pwede ba kumain dito? Akala ko kasi bembang lang dito eh. Hotel to. Di naman to motel. Hotel ba to? Oo. Bakit may garahe sa baba? Ha? Ba't may garahe? Hotel pa rin naman to. Hotel nakalagay sa... Solo-solo yung garahe? Oo, para hindi magastasan yung car. Hmm. Teka lang. Done. Uwi na lang kaya ako. Kinakabahan ako eh. Sorry ah. Bakit? Inaano ba kita? Tatambay lang naman tayo dito. Teka lang. Sige, tambay. Hello? Yes, sir. Kitchen department. Ano? Kitchen department daw. Ano order mo? Dali. Ano ba pwede Juice. kainin? Gusto mo juice? Oo. Brad, ano, mango juice? Ano? Ganito na lang. Yes, sir. What's your order? Pale pilsen na lang kaya para malasing ako, mawala yung kaba ko. Tingin mo. Okay, sige. Sige. Isang case. Grabe ba, uhaw pa sa kami. Narinig ko kasi yun. Isang case na pilpilsen, grabe. Okay, sir, noted. Tsaka, anong masarap pulutan dyan, Brad? Ano ba yung mga sisig, sir? Sisig bangos, sisig manok, sisig pork, sisig na baka. Pili lang kayo, Gusto sir. ko ng C7. Ayoko ng sisig. Napaka-innocent na kasama niyo, sir. Ayaw mo na C5, ma'am? Okay, bye. Sige
yan na. Talaga? Sige na. Yan na lang lahat. Okay, sir. Mga Ilang minutes po? 20 to 30 minutes, ma'am, ang ating order dito, ma'am. Ang tagal naman. Kailangan ko na. Para mag-round 1 muna kayo, then after na, Kailangan ko na kakain. palasing eh. Unahin ko na yung Pilsen. Okay po, thank you. Ano? Okay ka na? So, hintay ko muna yung Pilsen ah. Ayun na. Sige na. Kuya. Ako na mabuksan. Ako na. Sir, dali yung isang case, sir. Pilsen. Ayan. Thank you, kuya. Thank you. Ayan, binuksan ko na. Ayan. Okay. Ma'am, tinagay pa, ma'am. Huwag mo nang inumin. Excited. Yun yung tagay sa Tagalog. Sige na, Brad. Thank you, Brad. Okay, sir. Ano bang tip dyan, sir? Ayan. Sige nga. Uy, lasing ka na. Isang lagok pa lang yun Hindi kasi hindi naman ako Grabe ka mainom naman, inubos mo isang... Kalahati. Ubusin mo na lang kaya yan, oo. Go na, try mo na, sayang. Yari ka talaga sa akin ngayon. Ano ba? Ilalabas ko ba yung 100% ko? Ano, kinakabahan ka ba? Ha? Hindi, Oo. pwede naman nating matulog ka na lang, then pag nagising ka, sibat na tayo. Yan ang gusto Baka kasi isipin mo, yan lang habol ko eh. Hindi. Actually, yun yung gusto ko. Kunyari, tulog-tulugan. Grabe, bay! May butas dito, ma'am! May thumbtacks dito, ma'am. Dinalagay ko. Natandakot ako Sarap dun nga eh. to. Ayan na. Ano? Okay ka na? Sige, kunyari, tulog-tulugan na lang ako Kinakabahan ka ba? Teka lang. May kiliti ako sa liig. Huwag ka nang maingay. Ba't ako hindi ba? Dandahanin ko lang. Akong bahala sa'yo, ha? Promise, ha? Okay. Dan. Irish. Dan. Irish. Dan. Gusto ko yung may patorotot ka pa, Mang Kanor. Busy. Nakapag-ready ka, ha? Success! Pero makalipas po ang halos 8 buwan. Tulad din ng mga katas ng aking nakalipas ko lang tits. Parang nagsawa na rin agad ako kay Irish. Siguro nga wala ng challenge. Kasi nung una, mamakaawa pa ako sa kanya. Pero ngayon, siya na mismo nagyayaya. Siyempre, ako yung trainer eh. Ito naman na sino ba tong sumulat na to? Naiinis ako. Parang may kilala akong ganyan eh. Na-trigger na naman. Kaya, yun lang. Nagsawa ako. Ano? Ha? Ano, Dan? Gusto mo yung totoo. Sige, totoo na yan lahat. Lahat ng sinasabi mo, totoo yan. 4 kami? O baka meron pa? Ano, ganyan-ganyan lang? Parang wala, hindi ka naman apektado na sinaktan mo ko! Dan, ikaw yung una sa akin. Sa'yo ko binigay lahat. Pagmamahal ko, panahon ko. Virginity mo. Tapos ganyan lang. So lahat ba ng babae ginaganyan mo para makuha mo? Ano, Dan? Ilan pa kami, Dan, ha? Dan,
Ang sobrang langit. Hindi lang 2, hindi lang 3, 4, 5! Adiri ka? Adiri ako sa'yo. Kadiri ako? Di, sige. Tapusin na natin to. Kadiri ako, di ba? Ganun. Ganun lang talaga kadali sa'yo? Sinabi mong kadiri ako, di ba? Di kadiri. Sobrang hayop mo, animal ka. Ano ba gusto mo? Ano klase kang tao? Ano ba gusto mo? Babaero mo! Basta engineer, babaero! Ha? Hindi ko naman kasalanan. Bakit? Hindi mo kasalanan? Ano yun? Ano yun? Tumatakbo, tapos dapakat, tapos tumigas yung ano mo? Yung ano mo, Oh, ha? tama na! Sausage mo, Tama ha? na! Ano tama na? Ha? O ayaw mo na, di ba? O di ayaw ko na rin. O tapos, ano pa ba? Ba't pa natin pahirapan ng mga sarili natin? Hindi naman ako nakikipag-iwalay. Dan, ang sinasabi ko lang, baka pwedeng itigil mo na yung iba. Tayo na lang. Hindi naman ako nakikipag-iwalay. Wala na, hindi, nasakit lang sa akin. Dan, ako yung... Wag na nga, di ba? Kadiri ako, di ba? Kaya wag na. Kadiri ako, di ba? Dan, hindi naman ako bibitaw eh. Mahal kita eh! Mahal kita eh! Kahit sige 5! Dan! Dan binigay ko sa'yo lahat. Dan, mahal kita na. Tama na, Wag mo Iris, akong tama na. ipalayan! Tama na! Thousand lies have made me colder, and I don't think. Ang naghiwalay nga po kami ni Irish. Binitawan ko na. Dahil sa totoo lang po, nagigilty ako. Nakokonsensya ako dahil napakabait niya at hindi niya deserve na masaktan ko po siya ng ganun, Kolantits. Pati yung kasabayan niyang 3, kasi 4 po sila, di ba? Ulit-ulit! Ulit-ulit! Wala na rin po. Matapos nun, parang nakaramdam ako ng pagod. Kaya, binaling ko yung focus ko sa aking pagka-engineer. Trabaho ko na mabuti, may konting negosyo, konting sideline, pero hindi naman po ako naging contractor. Makalipas ang halos 5 taon, doon ko po na-realize na sa dinami-dami ng naging chika babes ko, si Irish lang po talaga yung hindi ko makakalimutan. Pa ganyan-ganyan pa? Kaya hinanap ko po siya. Istorbo ka eh. Kaya hinanap ko po siya, Kolantits. Salamat naman, pinagbigyan mo na ako magkita tayo. Tagal na nating chat ng chat eh. Kumusta ka na? Ang ganda mo pa rin. Bakit? Ba't ganyan? Sabi mo, hindi ka kikiligin. Hindi mo kinikilig. Bakit? Hindi ka pa rin nagbabago, no? Dan, nagbago na ako. Hindi na ako marupok tulad dati. Ba't sumasali ka, Jero? Camera. Ito. Ang mga titigan, pag ako bumigay. Ay, kaya nga, gusto ko ang bumigay ki. Kasi, bakit? Namumula na. Ano? Ano mo?
Kasi tinatanong kita palagi, may boyfriend ka. Sabi mo wala. Totoo naman, Tapos- hindi ako sinungaling tulad mo, no? Oo, aminado naman ako nun. Pero Hanggang ngayon, di ba? hindi na. Swerte mo, nakipagkita ako sa'yo eh. Ano? Babaero? Once sa babaero, always sa babaero, no? Dan. I don't think so. Kasi after na nawala ka, parang may kulang sa buhay ko. Kaya Alam mo lang yun, baka kulang lang ng babae. kulang nga, ikaw yun. Tsaka, teka lang 1 year na ako walang girlfriend. Hindi ako Mahigit. nagtatanong. Napaka-defensive Sinasabi ko lang. talaga ng mga babaero, no? Sinasabi ko Hindi lang. ako nagtatanong. Hindi rin ako interesado malaman. Talaga. So, may chance pa ba ako ulit sa'yo? If aayusin na natin to. Gusto ko na Baka mag-sorry saktan mo kasi ko, baka saktan bata mo pa ko. tayo. Baka Bata saktan pa mo ako. ako ulit. Pero ready na ako masaktan. Hindi kita sasaktan. Promise. Kung totoo yan, kiss nga. Ano, tayo na? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinabsabilan mo ko dito. Flashback.
Nicole Yala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ano pong gagawin ko dito sa aking teenager? Ang sakit niya po sa ulo. Dati, ang cute-cute niya. Ngayon, lumaman ang joke na ito pero nakakatak-cute na siya. Nakakatak-cute po siya kasi parang konting kibot, baka magalit. Konting kibot, baka maging sensitive. Hay, ang hirap i-manage. Wala lang, gusto ko lang sabihin na kayo po tuwing tanghali ang aking pahinga sa teenager kong nakakatak-cute. God bless! Sana ma-meet ko po kayo soon. Ayan. Problema ng bawat mga magulang na may mga teenager. Tama. Pero alam niyo po, kami dyan. kasama talaga tayo dyan. Oo. Totoo yan. Gets talaga natin na dati, yung nasa harapan po natin ay sobrang cute, sobrang nakakaaliw, sobrang nakakagigil. She or he ay ang ilaw, nagbibigay ng ilaw, saya sa bawat tahanan, di ba? Tapos naging teenager. Oo. Ayan na. Ang ano kasi dyan, yung nawala kasi yung control mo eh. Dati Ayan. na, nak, ito yung susuotin mo. Correct. Ito kainin mo. Biglang True. nag-teenager, may sarili na silang May sarili na. Pero ano talaga yan, it's really a process. Ang mas maganda dito, siguro tanungin mo rin yung mga magulang mo. Sabihin mo sa kanila, ma, pa, dad, mami, paano ba ako ng teenager ako? Kasi minsan mana-mana din lang talaga yan eh. O di naman kaya, maitanong mo lang doon sa mga kaibigan mo na meron ding mga teenagers. And then you will realize na hindi ka naman mag-isa sa dilema na ganyan. Tama. 'Di ba? Kasi minsan may isip mo, at ako naiisip ko minsan na may mali ba ako na nagawa? Bakit parang ang sungit nito lagi? 'Di ba? Sorry na anak, ikaw lang naman ang teenager sa bahay. Sana hindi ka nakatutok. Di ba minsan may isip mo talaga na anong nagkamali, meron ba akong pagkakamali sa pagpapalaki or meron bang kakulangan? Magtatanong ka rin bilang isang magulang. Totoo yan. Di ba na para bang saan ako nagkulang or saan ako nagkamali or saan ako sumobra or disiplinado ko namang pinalaki or hindi ba ako nag-discipline enough? Di ba? Yung mga ganon. Kasi nga, merong version nila na nakikita tayo na hindi natin trip. Pero kasi, di ba, pagka nag-aral ka naman about puberty sa science, 'di ba, sa human anatomy, marami po talagang nangyayari sa kanila na mga changes na sila din mismo hindi din nila talaga makontrol. Merong one time na talagang nakausap namin yung anak namin na oo nga kasi siya lang naman ang teenager sa bahay, so targeted si Princess. Tapos in-explain niya lang din sa amin na sometimes hindi niya rin alam kung bakit siya ganon or bakit siya nasusungit or sometimes hindi naman talaga siya nagsusungit. Yung dating lang is posibleng nagsusungit. Ganyan. Pero hindi talaga. Walang intention. Wala sa puso na magsungit. It's just that medyo iba rin talaga yung generation. Ngayon, they speak their mind. Tayo kasi medyo tatahimik na lang. Ganon. Sila nagsasalita. Correct. Sila eh. Sa psychology kasi, ang behavior ng isang tao, nade-develop yung unang-una from parents to offspring. Yung namamana na ugali. Ayun na nga. Kaya nga sinabi ko kanina na, tanungin mo rin sa mga nanay at tatay natin. Di ba? Ano ba tayo nung bata? Kasi minsan, namamana din talaga yan. And pangalawa, which is, ito yung pinakamatindi, yung environment. Ayan. So, hindi naman ikaw yung 24/7 na
nakakabantay. Anak mo. Correct ka. Kung minsan nga, mas parang ang haba pa ng oras na sa labas na, nasa school. At saka sa exposure niya sa gadgets. Sa gadgets. Katulad kanina. Lalo pa ngayon, may gadgets na. True. Katulad kanina, meron lang dumaan sa feed ko na nangyaring medyo scary sa isang school sa Cavite kung saan isang grade 8 student nanaksak. Oo, wala naman ata namatay pero nanaksak ng mga grade 5 students. So, nakakalungkot isipin na may ganun pero kasi mahirap namang isisi sa magulang yon. Namana ko to sa magulang ko para mahirap eh. Ito yung sinasabi ni Jegs na maaari nga ito ay environment saan sila exposed. Kasi kung sa totoo lang titingnan natin ng maigi lahat ng mga pinapanood na mga anak natin na sinuscroll nila, dinodoom scroll nila o kaya nilalaro nila, makikita mo doon that killing is being normalized. Na kapag ka meron kang enemy, saktan mo. Gawin mong duguan, durugin mo. 'Di ba? Na sometimes because yung utak nga ng mga bata medyo bata pa, hindi nila maaring ang naisip nila pag may enemy or pag meron akong hindi trip, kailangan ko siyang i-eliminate. Oo. Di ba yun? Nakwento mo sa akin na sabi ni Prince minsan na you get my gun. Parang gano'n na babarilin niya. Parang mga gano'n. Pero wala lang naman sa kanya. Pero sa atin na nakakarinig bilang adults, maisip mo talaga, bakit gano'n? And hindi naman sa atin ang galing yun. Diba? Dun sa mga napapanood nila, yung sa exposure nila. Kung manggagaling sa atin yun, akin na yung walis. Oo, correct. Yung daspan isama mo. Dalawa yan ihahampas ko. Charot. 'Di ba? Yung ganun. So may factor din naman talaga yung environment. So it's important na malaman sino ba ang mga kaibigan. Kaibiganin yung parents ng mga kaibigan. Mas maganda yun kasi alam mo, akala mo lang walang pakiminsan yung mga ibang mga parents. Let's say kasi hindi mo nakakasalamuha pero mga concerned din lang sila sa mga anak nila at gusto din nila makilala yung mga magulang ng mga kaibigan ng anak nila. So mahalaga yun. Kaya ako I would suggest sa Netflix baka naman o sa mga parents sa may mga teenager, manood po kayo ng Teach You a Lesson. Teach Me a Lesson or Teach You a Lesson. Basta ang dami kasing pinapakita na mukha doon kung paano ng bullying yung estudyante na nambubuli sa teacher, yung teacher nambubuli sa estudyante, o minsan yung parents na binubuli yung doon mo makikita na kaya pala yung mga bully dahil binubuli din sila. Ang daming mukha which is reality very relevant sa panahon ngayon. Totoo. Nakaka-cringe siya panoodin. Pero realidad siya. I think parang it was really based on mga specific instances sa Korea. Parang ganon. Yung ganon. So, na hindi naman siya nakakapagtaka. Nangyayari po kasi talaga siya. Nakakalungkot. Correct. And it's important na patuloy lang po yung ating guidance. Yun lang talaga yun. Magbantay, hayaan natin silang lumipad, matuto, pero at the same time, hindi din tayo titigil sa pagbantay. And siguro, isang magandang paalala lang po sa ating lahat, that even tayo na adults, tayo mga matatanda, nag-change pa rin naman tayo. Nagiging mas mature tayo, nagiging, kahapon nga, meron akong kausap na kaedad ko din, na pag-usapan namin, na-realize namin, parang nakakapagod na yung magdrama. Parang gusto na lang namin ng kalma-kalma. Samantalang dati, gusto namin ng drama. 'Di ba? Tapos, nagbabago eh. So, yung nakita mong version ng anak mo, na yan, na medyo nakakalurky, medyo dinosaur, 'di ba? Medyo Godzilla yung dating, that's not going to be him or her. Mag-iiba din yan. Mag-iiba din yan. Magbabago din yan. Hindi pa yun yung kanyang final version. Until nga ngayon tayo, Jex, hindi pa ito yung final version natin. At ayaw naman natin magka-final version na agad. Correct. Kasi gusto natin na tumagal tayo na mas maraming taon, 'di ba? So eventually magbabago din. Kasi again, ang behavior ng tao, ugali ng tao, nadidevelop yan based on his experiences. Yan, ganon. Kaya importante lang, mami, bigyan mo ng maganda and positive experiences yung anak mo. Kasi kung minsan hindi natin alam, may mga anak na umuwi sa bahay na parang makita natin na may mga kaya nga, diba, may mga bata na walang boses sa bahay. Correct. Kaya sa school nag-iingay. Pwedeng ganon. O di naman kaya minsan naiinis tayo sa mga bata kapag masyado silang bakit sa bahay masungit sila. Pero pag sa ibang tao, sasabihin na ibang tao, alam mo, bait-bait ng anak mo. Tapos sasabihin mo, saan part mo? Princess, nanay mo!
Nagsusumbong! hindi ikaw, babe. Hindi ikaw. Pero generally, minsan may ganun na parang, di ba, na parang ikaw, nakikita mo yung version niya na masungit o kaya mainit ang ulo, Oo. ganyan sa bahay. Pero paningin ng ibang pag tao. sa ibang tao, grabe magpo at opo, ganyan. Ang explanation din daw dyan sa psychology is that whenever they are at home, actually dapat ma-feel good ka nga daw. Aha. Kapag ganun sila mag-act at home. Because it means na kaya nila na maging all out at comfortable sila sa kanilang nararamdaman inside the home. Oh, tsaka alam nila yung tamang gawin. Oo, parang gano'n. Na pagka sa labas, hindi nila ma-express kahit galit sila, magpupo at opo sila, ganyan. Sa bahay, medyo bastos ng kaunti, ganyan. Hindi, mas maganda nung in-explain siya sa psychology. Pangit lang nung ako na nag-explain. Pero ganon. Ganon yung eksena na they're very comfortable, kaya they shout, they cry. Kasi they know that when they are at home, they can express how they feel. Totoo. Kaya wag din natin masyadong kinagagalitan or naiinis at nagagalit kung umiiyak, nagwawala sa bahay. Kasi doon na nila na ilalabas eh. So para sa akin, it can be considered as a good thing kasi safe space yung bahay ninyo. Kanya-kanya naman po yan. Alam ko na nakakaramdam ka ng gigil na kahit ilang beses mo nang kinausap na ganito. Actually, eto kagabi lang eh. Shout out! Parang gusto ko personally, gusto kong magalit, pero hindi pwede. Kasi nga, alam mo yung sensitive sila, fragile. So tas dapat iintindihin mo na lang. Pag-iisipin mo, hindi pwede kayong dalawang magalit. Dapat isa lang, merong isang taga papaintindi. Kasi pag pareho kayong mainit, iisipin ng bata, inaatake na siya. Ayan. So wala na yung lesson, hindi na maibibigay. Gusto natin ma-impart yung lesson. Yung gano'n. Nakakagigil talaga paminsan mga kabisyo. Pero wala inano natin yan ginusto natin yan Pinasok natin ng parenting Correct. Pinasok natin yung pag-aasawa. Tama. It's part of growing up. Tama. But always remember, that's not their final version. Correct. Oo. Magiging better individuals pa sila in time. 'Di ba? Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! G. Joshua Ramos ng RPI, Teresa Rizal, naghahanap daw ng jowa. Ayan. Shout out galing kay Jimmy. Ayan, Sabi ni Jude III, Nicole, salamat sa pagpunta sa Palawan, Baragatan. Salamat talaga. po sa Napasigaw. pag-imbita. Thank you. Salamat. Tuloy pa rin yung swimming ni Oo nga Alexander. Magtatag-ulan na, nagsiswimming pa rin siya. Dami mong time, no? Pa-advise naman po, mahal ko o mahal ako? Ay, Jen. Depends. Kanya-kanya feeling ko walang tama or mali. Oo. Depende yan. Nicole, naka-BG ka Background ka habang nag-work me. Ayan, Ay, hello. background ka, Thank yun. you for keeping us in the background. Hello. Richan from Dubai, hello. Kamusta Hello. kayo? Kamusta na pala kayo dyan sa Dubai? Oo nga, kumusta na ang mga eksena niyo Mukhang dyan? mukhang Kalmado na ba? maayos na, parang dumating na sila doon sa punto na nagkaroon ng negotiation na parang open na yung Strait of Hormuz, and sabi nga ni Trump sa kanyang parang tweet ba yun na let the oil flow. Ayan. Mukhang Pero ang sabi naman ng dito ng gobyerno natin, mararamdaman natin yung pagbaba na pwedeng bumalik sa 50 uli, mga from 6 to 12 months. Totoo ba? Bayad? Tapusin na natin to, baka kung anong sabihin natin. Chares! Talaga ba? O pwede din. Basta yung namin yung 4-day work week namin. O muna bawiin. Chares hello kay Dennis Villahermosa. Magandang afternoon. How are you there? Dennis. Kamusta dyan? Yan. Okay lang ba ang age gap na 14 years? 21 siya, 35 ako. Walang Walang problema. Basta wala kayong, hindi kayo hindi kayo committed sa iba. Hindi ka married, hindi ka kabit. Yun. Sana na-enjoy nyo po ang Baragatan. Akala ko po nga magsisplit kayo. Akala mo lang yon. Pero na-enjoy ko ang Baragatan. Salamat. Ayan. Jude, pakalat nyo dyan, dapat imbitahin lahat ng buong Love Radio DJ ng Manila. Oo, correct. Para Sa mas susunod. masaya. Oo. Diba? Yung LPG nga po, mataas pa din. Oo, nabalitaan ko mataas pa din si LPG.
6 to 12 months pa bago mag Oo. Ay, ang bagal naman. Bakit kaya? Nakakalurky. Pero nung gumira agad-agad, ano? Oo, agad-agad react. Ay, nako. Anyways, exit na muna kami for Alright. now, ha? Ano pa Siya, masabi namin? baka kung ano pa masabi namin eh. Mamaya tayo ulit ha. Kwento na may wagang burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Okay na ako. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na baka magalit. Dali ka nasa daw ng gummy bear. Tamis? Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakin. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question.
Single ka. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure are you? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi, Sinasabi niya sa
Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Che. Cheche. 35 years old at isang masugid na tagapakinig ng programa ninyo simula pa noong high school. Sa loob ng maraming taon, naging kasama ko kayo sa masasaya at mabibigat na araw ng buhay ko. Naisipan ko pong sumulat dahil pinanghihinaan na po ako ng loob. Baka po sakaling mabigyan niyo ako ng payo at bagong perspektibo sa pinagdadaanan ng pamilya ko ngayon. Ganito po kasi, 4 na buwan na pong walang trabaho ang asawa ko mula nang mag-resign siya sa dati niyang pinapasukan. Hindi po naging madali ang desisyong yun. Bago siya umalis, nag-uusap po kami at humingi siya ng pahintulot sa akin. Pinayagan ko siya dahil nakita ko kung gaano na siya nahihirapan sa politics sa opisina at kung paano naapektuhan ang isip at damdamin niya. Naisip ko noon na mas mahalaga pa din ang mental health kesa manatili sa trabahong punong-puno ng stress. Ang problema po namin ngayon, 4 na buwan na, hindi pa din po siya natatanggap sa kahit anong ina-applyan niya. Logistics supervisory job po ang posisyon na ina-applyan niya at halos lahat na yata ng pwedeng pasahan pinasahan na namin. Habang tumatagal po, nag-aalala na kami. 4 na buwan na po kasi kaming walang hulog sa bahay. 2 buwan nang delayed ang hulog sa motor. 3 buwan nang hindi bayad ang internet. 1 buwan nang overdue ang iba pang mga utang namin. May maliit po kaming sari-sari store kaya kahit paano may naihahain pa rin sa mesa. Pumasok na din po ako bilang tindera ng karne para kahit maliit ang kita, may maipang tatawid man lang sa araw-araw. Pero napapagod na po ako. Kasi naman po, pagising pa lang, mga bayarin na agad ang nasa isip ko. Kapag gabi naman, hirap akong makatulog, kakaisip pa din kung saan kukuha ng pambayad. Madalas palihim na lang akong umiiyak na para hindi na lang makita ng asawa ko. Alam ko naman na nahihirapan din siya kaya ayoko ng dagdagan. Tambalang kumikinang, nagtampo po kaya ang Diyos sa amin. Kasi po yung huli niyang trabaho, pakiramdam namin, regalo talaga yun sa amin. Dumating lang nang hindi namin hinihingi. Natanggap ang asawa ko nang walang kahirap-hirap. Kaya ngayon hindi ko maiwasang isipin kung mali ba na umalis siya sa trabahong pakiramdam namin ay ibinigay ng Diyos sa kanya? Nagkulang ba kami sa pasasalamat? Pinaghintay ba kami ng matagal dahil may kailangan kaming matutunan? Hindi naman po ako tumitigil sa pagdarasal at sa pagtitiwala. Umaasa pa din po ako na may nakalaan pa ring trabaho para sa asawa ko. Napapaisip lang po talaga ako kung hanggang kailan pa namin kakayanin. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sana po ay mapag-usapan niyo din po sa podcast. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cheche.
Cheche! Kumusta ka naman? Alam namin ang nararamdaman mo. Yung bang... Ang bigat ng baggage Correct, na dala-dala totoo. mo ngayon. Alam Pagdating mo, kasi talaga sa financial, correct, diba? totoo, ang hirap eh. Katulad kanina, meron din nag-message sa akin ng ganyan. Sabi niya, Nicole, na-experience mo na ba yung nagkaroon ka ng problem financially? Sabi niya, kasi parang ang feeling ko ngayon, meron nasa harapan ko na napakalaking pader. Na hindi ko magiba-giba, hindi ko matulak-tulak. Wala na, para bang wala akong magawa. So, yun yung tanong niya. Sabi niya kasi, natatandaan ko, nagkakwento ka. Ha? Ako nagkakwento? Kailan ako nagkwento sa radyo? Ako kailan nagkwento? Baka natsyempohan mo lang. Bira itong magkwento Hello, bira kaya ako mag-overshare. It's not common. Chares. Ayun, so, nakwento ko daw kasi sa radyo na hindi naman kami lumaking mayaman, ganyan. Malinaw pa rin talaga sa akin yung eksenang 4 kami magkakapatid. Tapos, hinahati namin sa 4 yung burger ng Jollibee. Malinaw pa rin sa isipan ko yung dun sa may EDSA Central, dun kasi ako lumaki sa Mandaluyong, meron dong isang maliit na mall na meron siyang parang maliit na Star City. Very, very small. Na hindi ko makakalimutan yung si tatay na nag-ooperate nun. Na-charm yata siya ng nanay ko. Bait kasi ng nanay ko napaka-soft spoken. Parang ako. Chares! Hindi ko talaga namana sa nanay ko yung pagiging soft spoken. Nakakalibre kami ng rides dun Dahil lang nadiskartehan ng nanay ko na parang nakikita niya 4 kami magkakapatid, tas hindi kami sakay o makabili ng ticket. Napakalinaw pa rin sa memory ko ng Star City. Nung open air pa yung Star City. Natatandaan ko meron pa kaming printed picture sa tabi ng octopus. Na noon kasi hindi pa ride all you can lahat ng rides sa Star City Tsaka open pa to, wala pang bubong. Open pa siya. Kung hindi mo kayang bumili ng ride all you can, pwede kang 1 ride, 3 rides, or pwedeng entrance. Hindi na kasi ganun ngayon Parang ano na siya Kahit sinong pumasok, ride all you can, parang enjoy mo naman. Yun naman yung kagandahan nun. So natatandaan ko dati, yung nanay ko papasok siya, hindi siya mag-rides kasi hindi naman talaga siya nag-rides. At kahit nag-ride siya, hindi na lang. Kami na lang mga anak. So para lang ma-experience din namin yung Star City. And then fast forward, nagsasawa na nga ako sa Star City kasi isa yun sa mga privileges namin dito 'di ba? Na yung family namin can use the privilege every month na makapag-Star City sila every month. So ba't ko sinishare? Siguro kasi talagang para lang sabihin na kung ano man yung sitwasyon na meron ka ngayon, hindi naman yan forever. Yes. You would really think na parang ang tagal, parang lagi namang sinasabi hindi forever yung nararanasan ko, pero bakit parang ang tagal? Kasi nga ang patience is not our virtue. Yes. Gusto natin kapag ka nagdasal tayo, laging agad-agad merong sagot, agad-agad mabigay yung hinihiling natin, 'di ba? Pero your situation will change definitely. Talagang may mga lessons lang na itinuturo sa atin na along the way, pampatibay, pampatatag, ganyan, and pampakapit kay Lord. Sabi nga, 'di ba, nung nagkasakit yung anak ko na major, few years ago, isa sa mga hindi ko makakalimutan na sinabi sa akin ng pare is that yung suffering daw is our direct link to God. Yeah. Kasi kapag ka tayo ay nagsasuffer, talagang yung link natin kay God, ang tibay, di ba? Na para bang pag nagdadasal tayo, nakapikit na nakaluhod, na may wala ka ng ibang pangahawakan, ganon. Di ba napag-usapan natin nung nakaraan lang na yung lindol, na hindi naman mga religious yung tao, biglang tumatawag kay Lord. Correct, biglang kay Lord. So, Lord. din sa suffering. So, ganon. So, it is our direct link to God. So, right now, dahil hindi pa nangyayari yung breakthrough ninyo na magkaroon ng trabaho yung mister mo, na ramdaman namin yung bigat nung sinabi mo yung ilang month na overdue. Ramdam namin, alam namin yan Alam namin yung pakiramdam na ganyan na para bang hindi na ako makakalabas sa sitwasyon na ito Well, just to let you know, makakalabas din naman talaga ikaw dyan. Kami sa story ng asawa namin, dumating yung asawa ko sa talagang, gaya ng tinatanong mo na, ikaw nga, sinasabi mo, pinaparusahan. Siya, ang question niya, totoo ba ang Diyos? Ayan. Na kami noon, active na kami noon sa church Kasi yun active na kayo sa church noon. Yun yung time na pupunta kami sa church mission, tapos may babayaran kami na parang sabihin nating
malaking Halaga. binibenta na namin yung bahay. May nakausap na kami. Tapos at last minute, Nag-back out. nag-back out. Lasing pala kasi yung kausap nila. Hindi pala matino na nakausap. Basta akala ninyo, mabibenta okay na ninyo, magkakaroon Kasi kayo ng pera. time sensitive yung yung babayaran. Na Kasi kapag lumagpas ka, may karagdagan. Oo, so pagbalik namin galing sa church mission, wala na kaming chance na parang maghanap pa na magbibenta eh. So yun na yun, bago kami umalis, nagsabi na, nag-usap na kami, okay na. Permahan na lang pagbalik nyo, bayaran na lang, tapos biglang bago kami umalis. Hindi pala hindi tuloy. Oo, kasi parang may nakita na iba. Doon na nag-question yung asawa ko na hindi pala totoo yung Diyos. Oo. Bakit? Ang eksena pa nun, Jegs, parang papunta kayo ng mission. Yes, Kumbaga parang papunta kayo ng church mission, so you're going to do things for the Lord. Tas ito, biglang binawi. Akala mo may solusyon na, biglang binawi. Pero alam mo kung anong amazing, yung word din ni Lord yung nag-remind sa kanya. Parang naalala niya yung passage na nagsasabi na, sinabi ni Jesus Christ sa mga disciples at apostles niya na, ilang beses nyo na akong nakasama. Hindi pa rin kayo naniniwala. So doon siya bumalik sa ulirat. Andun pa rin yung problema. Oo naman, hindi naman nawala. Pero feeling niya parang paalis kami, parang wala na siya sa parang lutang na siya. Pero bago lumipad ito yung on cue na sinasabi. Sabi niya, pa-connect nga ako. Nasa loob na kami ng eroplano Kasi nag-message siya na, sir, malaking tulong talaga kayo pag kayong kumuha. Wala na, sin zone na lang. Oo, hindi so na. nung nag-connect siya sa akin, nag-connect sa internet, sa phone ko, sa wifi. Biglang nakita niya na nag-message. Sige ma'am, okay na po. Usap tayo ng payment pagbalik. Saka lumipad yung eroplano. Sabi ko, grabe ka, dramatic si Lord. Alam mo si Lord, apaka-dramatic. Gusto niya talaga may mga kwentong malupit, di ba? Saka May mga lumipad yung ganun eroplano. Sabi Galing. Grabe. Iba-iba si Nakakatuwa. Lord. So, ibig sabihin, just hold on, hold tight, make sure to trust the process and to keep the faith. At ang pinaka-importante din talaga sa lahat, wag kang, yun nga, lagi sinasabi, di ba, do not lean on your own understanding. Yun mong isurrender mo kay Lord, humingi kayo ng guidance, i-pray nyo. Baka yung ways ninyo na yung pag-apply ni Mister sa mga baka iba yung leading ni Lord. Gagamit siya ng tao, sitwasyon. Or baka nagfo-focus lang kayo sa ito lang yung capability ni husband. So ito lang yung ina-applyan. Baka naman pala, meron naman palang pwede naman pala siyang maging other, baka may kailangan matuklasan na other parts of himself. And you both as a couple. Pero dapat wag mong sarilinin niya na cheche. Ay, oo naman. Buti nga nag-share ka sa amin umiiyak ka mag-isa. Delikado yan. I-share mo sa asawa mo. Correct. Dapat kung sabay kayong umiyak kami ng misis ko nung nasa warehouse, punta lang kami doon sa likod, doon kami, hagulhulan kami dalawa doon ano nang gagawin namin. Hindi na namin alam. Do it as a team. Dapat, hindi ko sure, Cheche, kung nag-uusap kayo talaga ng masinsinan ng husband mo about this or this is something na sinasarili mo, but yung ganitong klase mga sitwasyon at eksena, this tests your marriage. Yung katatagan ng pagmamahal at trust ninyo sa isa't isa. Ito na yung mga perfect na time for you to stay together. 'Di ba? Para talagang ito yung sinasabi talaga nung kayo'y nagsumpaan sa simbahan, 'di ba? Na for richer and for poorer, in sickness and in health, 'di ba? So ito na yun, dito na natin mapapatunayan 'yan. At dito din pumasok actually yung kwento ni Mayet de la Rosa sa amin. Kasi nga sa sobrang walang-wala na pati wedding ring, talagang totoo yan na. Wala, lumipad talaga yung mga ipon, alahas, lubog sa utang. Pero nung sinabi, Lord, ikaw na bahala. Kasi kung kukunin mo lahat, isang pitik mo lang, babalik mo. Correct. At unti-unti nga, na diba, ibabalik. na nakilala si Ma'am Mayet de la Rosa na nabigyan kami ng wedding ring. Totoo. Diba? At hindi napaganda lang, pa. Correct. Napaganda pa. Mas magandang version, diba, ng singsing. At hindi lang yun. Imagine mo yung 20 couples na ipinakasal ng tambalan, diba? A few years ago. Mga hulog din ng langit galing kay Mayet de la Rosa Fine Jewelry. So, why are we sharing this? Because God has His ways and means. So, kapit lang kayong dalawang mag-asawa, face this together, face this with God. Walang problemang masyadong malaki para sa kanya. Mas malaki siya doon. Tandaan mo, He is bigger than your problems. Correct.
Ayan. Yun. Oo. Masyadong masalimuot, alam namin ang iyong nararamdaman, hindi talaga madali. Hindi talaga madali, promise. Alam mo, madali lang kami magbigay-bigay ng advice, pero kami din mismo, aminin na namin, kapag ka nandun kami sa sitwasyon, nakakalimutan namin. Parang yung katulad na nangyari sa asawa mo na pa-church mission na kayo, so ibig sabihin, nandun na kayo sa level ng understanding that God will take care of you. Active Pero, na kami sa correct, church, lahat. pero nandun, nung dumating yung Ititest pagsubok, ka pa rin talaga. correct, meron pa rin tuloy pitik na, may pag-doubt pa At ganon. hindi pa nagtatapos dyan. Yun din yung time na hinart attack ako pagbalik namin. Ayun na. Pag-uwi namin galing mission, as in talagang dikit-dikit yun Inatake na ako. Yun na Magkakasunod. yung hinart attack na ako. So, parang after ko pagdating namin, Galing ng kinaumagahan, mission. inaatake na pala ako, diretso na ako sa ospital. So paglabas ko ng ospital, hindi na ako minakauwi sa bahay kasi nabenta na. So ibang bahay na yung inuwian Ay, ko. oo. Ito ba yung time na sa church na kayo nagstay muna? O Ay, iba pa? Hindi na, malapit lang sa church. Ay, sorry. Yung Lasing po ako nung Lasing po ako na nagkukwento si Diego, kaya nabulbul po yung story. Wag nang magalit. Yun yung ata yung malamang lasing ka nun kasi nasa ibang bansa ka nun. Nung Ayun, minessage ka ni Let. Oo, nung nag-uusap kami ni Let, di ko yun makakalimutan Nasa Hong Kong kami noon. Oo. Tapos problemado ko. Umiikot kami sa isang mall noon Sabi ko, Daddy, pwede tigil-tigil lang muna tayo sa paglakad kasi yung signal ko hindi malakas kapag kalakad ako ng lakad. Kailangan kong parang mailipat si Diego from one hospital to another. Parang kailangan kayatang ilipat. Kasi pumunta kami sa government hospital. So parang kulang ang facilities. hindi, saka parang simple lang ang sabi ng doktor, ay tayo may heart attack ka na pala. Ganun lang. Oo. So, parang wala parang wala lang, 'di ba? Hindi naman natin nilalahat. Pero ibig sabihin during that time na syempre gagawa ka ng paraan, 'di ba? So kinontak ko na nun yung accounting namin to make sure na kapag ka nailipat, may isasagot si company yung mga ganyan. Yun yung time na yun. Tapos yun nga, meron namang may mga sagot sa mga katanungan na ililipat sa tamang lugar, tamang doktor, tamang pagkakataon. So, bakit namin to kinikwento sa iyo, Cheche? Kasi mas sabihin natin mas mabigat ang pinagdaanan ko kasi nawala kami ng bahay, ipon, ari-arian, lumubog sa utang, pati yung buhay ko na threatened. Pero may plano kasi si Lord Yan. Yun yung pinaka Pero ang pinakamahirap kasi pag sa financial problem, hanggat nandun yung pride mo, once na binitawan mo siya, doon magsisimula na mag-fall into pieces ang lahat-lahat May mga i-let go ka na mga halimbawa, na especially yung pag-let go sa bahay, hindi siya madali Oo naman. Kasi syempre yung memories, lahat-lahat, pinaghirapan tsaka may mo. yung pride doon na Ano na sasabihin ng mga ibang tao. Yun, nandun yun Parang ano na lang sasabihin ng ibang tao na wala kaming titirahan, na hindi man lang kami nakaipon. Yan. Laging ganun Yan ang pinakamahirap sa So, lahat. yung sinasabi nyo mo na when you let go of the pride, diba? That's when the breakthrough happens. Yes, oo. When you actually Na parang, let Lord, God take over. Yun ang let God, let go, let God. Let go and let God. Kasi yun yung sinasabi natin lagi na pinapaalala pala rather sa atin lagi ng mga pastor, ng mga pare, yung mga spiritual leaders, na kapag ka nagdasal tayo, ibig sabihin, dinasal na natin siya. So, ibig sabihin, tinurn over na natin Correct. siya. So, kung tinurn over na natin siya, ibig sabihin, yung Diyos na gumawa ng universe, 'di ba, na ang bahala. Tama. Huwag ka nang ano-ano dyan, kapit-kapit dyan. Kumbaga, parang let go and let God. It's just not easy because we are humans. Normal lang para sa mga humans na makaramdam ng ganon na gusto natin may control tayo. Kaya nga siguro mahilig tayo sa mga manghuhula, mahilig tayo sa horoscope kasi gusto natin kapag ka naiintindihan natin o kontrolado natin yung sitwasyon ganyan. But it's really letting go and letting God and trusting the Lord even in the dark. Kasi it's always so easy to trust God when everything is going so smoothly. Maganda ang karera ng trabaho, maganda ang family life, maganda ang relationships with other people financially. Yes. Ang dali-daling sabihin, the Lord is good, the Lord is great. Ang galing-galing, napakadakila talaga ng Diyos, 'di ba? Pero kapag ang eksena na nandiyan ka na, katulad ng eksena ngayon ni Cheche na sumulat sa atin, lugmok, ang dilim, ang hirap, papaano, 'di ba? It's normal na mag-question at magtanong. Pero katulad nga siguro kaya namin sinishare yung mga pinagdaanan namin ni Diego Bandido to let you know na
there is a God, to remind Yes. you, Oho. 'di ba, that there is a God, and that whatever it is that you're going through, si Lord na talaga literal yung bahala. Oh, tingnan mo rin to yung perspective kasi 'di ba naghihingi ka ng perspective, Cheche, na 'di ba si God, siya yung creator ng lahat. So, ang creator natin, which is God, 'di ba? Nasa labas siya ng space and time natin. Kaya alam niya kung anong mangyayari in the future, alam niya. Kumbaga, parang naka-zoom out siya eh. Correct. Alam niya. Oo, so, ibig sabihin, mas iba yung timing mo na ikaw nandun na Correct. pinakamalit nandun sa loob Totoo. kaysa dun sa creator na nasa labas. So, ipagkatiwala lang natin. Totoo. Pagkatiwala lang natin. Pagkatiwala lang natin. Minsan kasi actually yung sagot nasa harapan na natin. Dahil ang dami nating hinahanap, Oho. 'di ba? Hindi natin makita. Hindi mo makita. Hindi natin makita. Oo. So, maaring the answer is at your door already. Where you're just looking for so much more, and just remain faithful. Oo. 'Di ba, na Lord, ikaw na po talaga ang bahala. Dinala mo ko Oo. dito, so mailalabas mo ko dito, sigurado, Oo. garantisado, mailalabas mo Oo. talaga ako dito. Kasi, Tiwala lang. unang-unang ituturo sa'yo dyan, sa amin tinuro yung word na contentment. Yung makontento ka kung ano sa harap mo. Yan. Kasi ganun ang problema nating mga tao eh. We want so much Hindi more. natin kuminsan nakikita yung sa harap natin. Nakikita natin yung doon, yung malayo. meron sa iba. Correct. Yung malayo. Kaya parang naghahabol tayo palagi Tama. sa buhay natin. When you are contented, 'di ba? Ay di ibig sabihin, you have a grateful heart. Mas may understand ka that the blessings that you have Oo. right now is what you need or what you need. Ganyan. Oo. So, yun din. Diyan din lalabas yan. Hindi naman namin sinasabi makontento ka na walang trabaho yung mister mo. Oo. Hindi natin sinasabi yan. Pero nilalawakan lang natin yung mga Oo. iba't ibang POV, iba't ibang pwede nating panghawakan habang pinagdadaanan natin yung ganitong klaseng Halimbawa, pagsubok. yung ina-apply ng mister mo, kung anong trabahong inalisan niya, yun yung ina-apply niya. Why not try mo magtingin sa iba na baka doon ka nililod ni Lord, di ba? Tinanggal ka na nga doon kasi grabe yung politics. Baka hindi ka rin din ibabalik doon kasi ayaw may ni Lord eh. Oo. Mapapasama ka daw dyan eh. Oo. 'Di ba? So, bakit ka? Lahat ng options, tapos i-try nyo na wag lang parang parang naging na sa puso mo na, ay, kinakailangan dapat maging bisor uli ako. Dapat ganun. Kung lang muna. nasa harap yung ninyo. available. Oo, yun lang din At yun. saka alam mo, ang maganda din sa inyo, Cheche, halimbawa ikaw mismo, hindi ka naman tumitigil eh. Diba, tingnan mo. Lumalaban ka. Lumalaban May ka ng pakarne ka laban. pa May nga eh. pakarne ka, may paano ka, diba? So, hindi ka tumitigil sa laban. So, anything and everything is possible, especially with God by your side. Yan. So, yun yung pakahawakan. Panghahawakan nyo. Nung sinabi ni Diego kanino about zooming out, pag si Lord kasi naka-zoom out siya eh. So kita niya yung pangkalatan. Nakikita mo lang kasi yung mga nasa harap mo, Especially palipaligid yung mo, sitwasyon mo. yung sitwasyon mo. Si Lord when he operates, kasi nakausap ko siya kahapon eh. So sabi ko, Lord, paano ka ba mag-operate? So sabi ni Lord, 'di ba? Si Lord when he operates, he's naka-zoom out, siya. may mga daan siya na nakikita na hindi mo nakikita. Kasi siya lang yung nakakakita ng mga daan na yon. Hindi pa pwede ngayon kasi may harang dito. Correct. So siya yung nakakakita ng overall picture. Hindi mo yun makita. Kasi nga tao lang tayo. Tao lang tayo, nagkakamali, may pride, makasalanan, hindi makontento, selfish, 'di ba? Yan tayo eh. Kaya hindi natin nakikita yung grace. Ganun talaga, hindi tayo Diyos. But we can always try to practice, 'di ba? Na to form that habit. Yeah. Na pag may pagsubok, problema, 'di ba? Kapit kay Lord, magtiwala na inaayos niya ang lahat, 'di ba? Kaya kuminsan kami ni Mrs. iyak tawa kami, Cheche eh. Like for example, halimbawa, yung Pecha de Peligro na. Tapos wala pang may release na ba? Sabi ko wala pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story ko yan. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Sarap pa naman tayo. Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano?
Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Una naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's #1 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila time right now. We got exactly 46 minutes after 11 o'clock, and welcome back once again to Love Radio's Top 10 Countdown. This is your Countdown Master. Ako po si Diego Bandido, and right about now, ladies and germs, yes, kasama po natin live in flesh para sa ating Love Radio Presents for the Mano a Mano interview. Let's all welcome, ladies and gentlemen, none other than Kim De Leon. Hey! Hey, welcome, Kim! What's up, guys? What's What's up? Love Radio. Ayan. Hey, kumusta kayo? Napakagwapo nitong kasama natin. Sakto lang, cute lang. Ayan, okay. Hello, Kim. Welcome right here dito sa Love Radio. First and foremost, gusto naming makilala si Kim De Leon. How do you describe yourself? Grabe naman. Right off the bat. Yeah. Una-una, thank you so much, Love Radio, Sir Diego, for having me. How would I describe myself? Yeah, like yung hilig mo, hobbies mo. Ako po si Kim De Leon at ang mahilig po akong kumanta, sumayaw at umarte. Alright. And yes, I also mahilig din ako mag-ride. Okay. Medyo maulan lang ngayon, so hindi tayo makapag-ride. Sa lahat ng riders, shoutout sa inyo and ride safe. Alright, so isa yun sa mga hilig mo is to ride. So, ano nang pinakamalayong na ride mo? Anyway. Siguro Batangas. Batangas pa lang naman. Batangas. Kasi yun yung province ko eh. Okay. And madalas kami nag-ride ng kuya ko. Back and forth, Manila, Batangas. Okay. So you're from Batangas. Alay, siya, taga Batangas ka pala Alay, kumusta ka sa mga taga Batangas dyan? Ako nga pala nandito sa live radio. Sana kayo maayos na nakikinig diyan. Alay, pagkagaling eh. Alam niyo, magaling niyo talaga mga taga Batangas. Ay, tumitiras basketball, ay tumitiras ng bulan. Hindi, sa totoo lang, isa yun sa mga pinakapaborito ko talagang actually yung Batangas. Kaya tuwang-tuwa ako pag nakakarinig ako ng mga Batanggenyo na nag-uusap. Matutuwa ka sa Batangas. Oo, matutuwa ka dun. Alright, now, let's talk about, syempre, paano nagsimula yung musical journey mo? Anong taong ka nag-start na hilig sa pagkanta? Bata pa lang ako. Okay. Diego, mahilig na talaga ako kumanta. Actually, sintonado ako noon. Okay. Okay, guys, may chance tayo. May chance. Let's go. Let's go. Sobrang sintonado ako. Sinasabi na sa akin na sintonado ka ang boses mo. Ano ba yan? Pero mahilig talaga ako kumanta. Kanta ako ng kanta. Siyempre, hindi ko naririnig yun na sintonado ako. Kasi hindi pa ako marunong nun. And ayun, sobrang hilig ko lang talaga sa banyo, sa karaoke. And yung family ko kasi magagaling talaga kumanta. So doon ko siguro nakuha and doon rin ako na-inspire. Now talking about the family, sino sa family mo yung nag-influence sa'yo? Si mommy or daddy? Mainly ang mommy ko talaga. Kasi, nanay talaga, iba talaga bata nanay. pa lang siya, magaling na. Anak, hindi ka sintonado, tuloy mo na. Tapos yung kapatid ko rin, yung kuya ko, kasi
dati sa bahay, nagdadala siya ng bandmates niya and nagsaset up sila doon. Okay, so nagbabanda yung kuya mo. So, nagbabanda na-expose sila. ka na talaga din Oo. sa ano. Pero lagi, yun lang, may nagsasabi sa'yo, sintonado ka. Pero, Sila mismo, actually. talaga? Kasi kasama nila ako sa bahay. real talk yung family, ha? Especially yung bunso namin. Sabi, ano yung kuya? Pero ako, I hear this from sa mga voice coach. Parang narinig ko na, sabi nga nila, yung singing daw, it's not a talent, it's a skill na pwede mo siyang matutunan. Actually, nung nakahanap ako ng kamatch ko na voice coach, hi Sir Ruel, and tinuro niya sa akin, ang sabi niya sa akin, tanda ko, yung pagkanta, hindi naman totally tinuturo yan. Parang pinapalabas lang yan. Parang tinulungan niya lang daw ko ilabas sa akin yung singing voice ko. So, Kasi parang if you're doing it again and again, yung vocal cords mo natututo na siya. Kumbaga kung dati wala ka sa tono, ngayon nasa tono ka na, mismo. parang ganon. Tsaka practice lang So talaga. parang muscle memory din ang nangyayari. Ano? Exactly. Alright, wow, amazing. So again, sa lahat po ng mga kagaya ko na Charmilat, may chance na tayo, okay? May chance na tayo na pwede pa palang Now, okay, now let's talk about ano ba yung mga influence ng music mo? Saan ka unang na-inlove? Anong genre? Genre talaga is parang medyo ballad na parang mga genre ni Ed Sheeran. Okay. Ganyan. Mga medyo hindi man medyo slow pero parang pa-pop na rin. Okay. Ganyan. And so ang lagi ko talagang pinapakinggan actually is Ed Sheeran, and sa kanya talaga ako na-inspire na genre. Alright. Na feeling ko kung magkakasong ako, gusto ko ganong genre. So you mentioned Ed Sheeran, an international artist. Sa local, Yes. meron ka bang tinitingnan mo na lahat naman tayo, galing pagkabata, may mga ginagaya-gaya tayo. Oo di ba? naman, Oo. oo naman. So sino sa mga OGs yung tinitingala mo? Well, kasi For local, for local, medyo sa na ako sa bagong side na ako. Nakikinig recently kay James Reid. Actually. James Reid? James Reid. And pero nung mga kantahin ko dati, kapag nag-guest ako palagi, Sam Concepcion. Sam Concepcion, wow. Oh, interesting. Okay, so ngayon let's talk about your song titled Window. Pwede mo ba kaming kwentuhan tungkol saan to? Who wrote the song? Yes, also this my new single is called Window, and it is produced by Jemmy Playlist and written by Natasha Correos. Actually, collaboration yun ng artist and Jemmy Playlist. Parang they give us a song, and then actually, tinanong muna nila kami kung anong gustong genre, kung paano gusto maging atake sa song. And then, ayun, after mabigay sa akin, konting collaboration, syempre, revision sa lyrics, sa tono, and kung may mga idadagdag ako, i-acknowledge nila yun. Well, it's quite good kasi kinakailangan as an artist, 'di ba? Kahit hindi ikaw nang sulat, at least you have your footprints there, your thumbprints na parang somewhat na parang you own it, na parang sa'yo kasi dapat part of you is in that song. Yun yung goal which is a nila. good exercise. Yes, Okay, well, exactly. congratulations for that. Thank you. Okay, so now let's talk about the song. Ano bang ibig sabihin? Anong mensaheng pinapaabot nito? So basically, if may crush ka, okay, para sa kanya yan. Alright, okay. So, sa lahat ng may mga crush na nakikinig kayo sa taxi, mapag-grab, yan, makinig kayo, Okay, so, paano? Kasi, ang story nung Window, parang there's this girl that I've met or nakita lang, parang crush at first sight. Maraming ganyan Alam ko maraming ganyan. And parang in that moment, parang gustong-gusto niyang makilala yung girl. Okay. And gustong-gusto niyang to get to know her better and to pursue her. Okay. And actually, itong Window, ako yung nag-isip ng title nito. Alright. They have another title primarily. But sabi ko, gusto ko Window. Bakit? Kasi parang narinig, gusto ko this time medyo kakaiba yung title. In a sense na parang isang beses lang mababanggit yung title sa the entire song. Yes. Okay. Gusto ko may ganung effect. And then, narinig ko yung Window sa first part ng song. And then,
nung pinakinggan ko siya paulit-ulit, parang... Yun yung nag-retain sa'yo? Oo, yeah. Okay. And yun na rin, parang sumakta rin yung meaning ng song. Kasi parang, this song is your window to that girl. Your opportunity. And yung parang ganun. I have my window, I'll take it. Parang you're talking about opportunity. This is your window. Go, push na. Yes, tama. Ayan na, may opening na. Bumukas na yung bintana. Yeah, Let's tama, go. So, ano yung mga hindi mo makakalimutan while doing the song? Ano yung medyo tumatak talaga sa'yo? Ang hindi ko makakalimutan talaga is yung magdagdag ng ad-libs and second voice. Okay. Kasi lahat ng vocals dito, ako yung gumawa. And then, sobrang na-enjoy ko yun. Kasi ako, gusto ko yung nagsa-second voice ako sa ibang singers. Okay. Kasi gusto kong pinapractice ko yun recently and gusto ko yung nag-a-adlibs. Alright, so excited kami na marinig yan mamaya. Pero again, sa mga kabisyo po natin, mapapakinggan po natin yan yung entire song, the full song. Pero ngayon, pwede ba namin, I would like to grab this opportunity para marinig po namin ng live in flesh. Pasample lang ng window. Okay. So, ladies and gentlemen, here we go. Live in flesh. We got Kim De Leon with the song Window. All right. Are we doing it a cappella? Yeah. Okay. Go. Okay, game. It was that time when I saw this girl through my window, yeah. She was smiling as she's passing by. No, not to me. She didn't know me. I've been waiting to see her again. I wanna catch her attention. Couldn't get her out of my head. I need to know her name. I need to know. Grabe! Oy! Kinilig! Oy! Huli ka! Para sa'yo yun. Ayan, sa PA namin, si Charmilat, kinilig na huli ng camera. Alam mo, parang hindi ako makapaniwala na sintonado ka kasi isa sa mga, ako personally, hindi ako singer, pero nakikita ko talaga pag sinabi mong singer, yun yung may nagbabibrate. And then Disney. Nako, edi wala na finish na kung singer ka talaga. Kasi ang ganda ng speaking voice mo eh. Wala na. Di ba pag ganun? So yun natutunan mo sa pag-aaral, sa pag-practice. Practice lang talaga. And feeling ko kapag mahal mo talaga yung ginagawa mo, yung pagkanta, pag mahal mo talaga, pipilitin mo or gagawin mo pa ulit-ulit. Well, actually, yung good student daw will go beyond sa teaching ng kanyang master eh. 'Di ba? Kagaya ng mga sikat na mga manlalaro, tuturuan sila mag-training kayo ng basketball o ganitong oras lang pero go like Kobe Bryant, 'di ba? After the practice, may iiwan pa yan sa talaga, gym, 'di ba? Mamba mentality. Oo, so parang ganoon, Mamba mentality at mommy, ayan, especially sa mga nanay, sa mga magulang, yung anak mo, pag-ipunan mo yan. Pag-aralin mo. Alright, so now, I'll just give you the opportunity na pasalamatan those people na who help you out, of course, throughout your journey as an artist. First, I want to thank my family for supporting me all throughout and for inspiring me to sing. And syempre, to my friends and to my supporters, shout out to Kim Royalties. And of course, GMA and GMA Playlist. Thank you so much for giving me an opportunity to showcase my talents. And of course, to God. And ayun, sa lahat ng mga nanonood ngayon, maraming salamat, nakikinig sa Love Radio. Thank you so much. And of course, Love Radio, Sir, thank you so much for having me. Walang anuman. Okay. Now, Kim, sa mga gustong makita ka in person, performing, any shows, upcoming shows, or perhaps your social media? Yes, of course, manood pa rin kayo ng asawa ko sa GMA every Mondays to Thursdays yan, 9:35 p.m. And my social media accounts, you can follow me on Instagram. I go by Kim M. De Leon _ and sa Facebook page ko naman, Kim De Leon. And of course, my new single. Yeah, can I
promote my Sure, music? sure. Go ahead, bro. Take your time. Please listen or stream Window on all streaming platforms online. Sana nagustuhan nyo. Sana magustuhan nyo. Share nyo yan sa friends nyo and to your family. And yeah, thank you so much po sa lahat ng nakapakinig na and sa mga nakikinig pa rin. Thank you po. So, wala ka nang nakakalimutan? Baka may magtampo? To my crush? Wala eh. Wala na. Walang love life eh. Okay. Buti na lang dito ako sa Love Radio. Alright, thank you very much once again. So, it's an honor na mapasama ka dito. And hopefully, we might know not. Dito naman kasi sa countdown natin, pag napusuan ng mga listeners natin, well, it could be next week, the next other week, mapasama na sa top 10 yung song. Uy. No. So, here we go, ladies and gentlemen. Alam ko, medyo nabitin kayo doon sa pasample natin. So, bibigay na natin ng buong buo. Walang labis, walang kulang. Thank you very much once again, Kim. And Thank you. good luck to your career, okay? Thank you, sir. Here we go, ladies and gentlemen. Window by Kim De Leon, right here in Love Radio's Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na